Planong i-update ng pamalang panglungsod ng Dagupan ang umiiral na Waste Management Code para sa mas ikabubuti ng proseso sa pamamahala ng basura. Ayon sa alkalde, kasabay ng mga pagdating ng mga equipment at sasakyan para sa waste management ng lungsod ay ang plano nitong magdagdag ng ilang panuntunan tulad ng segregation sa mga kabahayan. And then we will update yung waste management code natin. So we'll be needing the help of the Vice Mayor and then si Councilor Michael Fernandez. So mag-update po kami para hopefully before the year end, sana pagdating ng mini dump truck, na-approve na po yung update ng ating waste management code para ma-implement na ho natin. So I'm looking forward. Well, lalo sa susunod po, pag hindi nyo po talaga i-segregate ang basura nyo, hindi ko na talaga mapipick up yan ng usapan natin. And that will be in our updating of our waste management code. Si Dagupan City Mayor Belen Fernandez, naibahagi din ng opisyal ang magandang kaugalian sa paghihiwa-hiwalay ng basura na nasaksihan nito sa kanyang pagbisita sa City of Andong, Korea. Dahil dito muling iginit ng alkalde ang kahalagahan ng pagtalima sa segregation upang maayos na makolekta ang mga basura sa mga kabahayan. IFM News. IFM News. IFM News.